Good day po mga mama and sir at welcome na naman po sa ating panibagong dagdag benta para sa araw na ito. So kung makikita nga po natin, meron tayo ditong 2 doors, no frost at syempre heavy duty inverter from Fujidenso po ito mga mama and sir. At ito nga po yung ating loob, makikita natin. Ayan. Ito nga po pala si ma'am. Anong pangalan natin ma'am? JB po. JB? Ayan. Hi ma'am JB. Taga saan po ma'am? Sa Narciso. Ayun, all the way from San Narciso pa. Umabot sila dito sa Castillejos. So ma'am, baka meron kayong gustong i-shoutout ma'am. Yung mga taga-Lapas. Ayan, taga La Paz. Ayun o nga, happy fiesta po sa La Paz, no? Ayan, maraming salamat po sa pag-avail po ng ating Fujidenso na no frost. Alright. Kaya naman mga mama and sir, ano pang hinintay natin? Pumunta na po tayo dito sa BHF Castillejos. Yeah!